Mga mamamayang, narito po tayo sa umagang ito. Magluluto po tayo ng bitcho-bitcho. May bisita ako at siya ang magluluto ng bitcho-bitcho na kalabasa. Ang mga ingredients po nito ay harina at saka isang itlog lang po. Ayan na, umpisahan na natin ang pagluluto. Ayan na, mga mamamayang, ang gawa ng ating bitiranong manluluto. Tingnan nyo po, kasi i-oven namin ito. Ganyan lang. Dapat maghugas kayo ng inyong mga kamay. Malinis na malinis ang kamay para Walang bakterya. walang bakterya. Pero sa bagay, i-oven naman ito. Patay rin ang So, bakterya. patay rin ang bakterya. Ayan, nagsalita ang ating bitiranong manluluto. Ayan, nilagyan ng mantika itong lalagyan namin, itong tray para hindi siya dumikit. Ayan na. Ipapakita ko mamaya kung ano ang itsura pag napuno na ang ating tray. Ayan na, mga mamamayang, nilagyan ko muna ng mantika sa itaas para hindi masunog, para crunchy. Ayan na, ilalagay ko na sa oven. Mga mamamayang, ilagay sa 350 degree ang inyong mga oven. Paiinitin ko muna. Ayan na ang aming oven. At ngayong mainit na ang ating oven, nilagay ko na, mga mamamayang, ang bitcho-bitcho sa loob ng oven. Ayan na. Oops. Mga mamamayang, i-check po natin to after 20 minutes. Sigurado po akong luto na ang ating bitcho-bitcho. Ayan po, mga mamamayang, ang itsura sa loob ng oven ng ating niluluto. Ayan na po. Ayan na po, mga mamamayang, luto na ang ating bitcho-bitcho. Yan, ganyan na ang itsura nung naluto na siya. Ayan na po, mga mamamayang, ang ating bitcho-bitcho. At naluto na siya sa oven. At ganito na ang kanyang itsura nang naluto siya. At sabi ng ating mga kilabot na mantitikim ay masarap daw ang bitcho-bitcho na kalabasa. Ito po. Tignan nyo. Sana nagustuhan po ninyo ang ating recipe ngayon. At sana mag-like kayo at mag-subscribe. Ito po ang inyong Ate Mayang or Mama Mayang na nagsasabing mabuhay!